ay. Nung nilain ka, Choy. Padugo ba ito? Anan lang ka, okay, chicks mo paano ba? Oh, asam ka mga kang nag-chicks na eh. Ikaw, mo sige na naman ay. Ikaw may gila ay. Asam ka mag-chicks na ay, may 101 maron. Dito to. Ata, makita to ka. Pwede ka? A few moments later. Asam ka, burong. Budak na, Choy. 101 ang Choy, may chicks na, Choy. Ikaw, mo sige ko naman ay. Ikaw may sito na eh. May chicks na. Chicks, Choy. Apa sih, no? Kau dah. Hai Miga. Beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even. Pwede mo ilan mo Miga. Go, dito Miga mo pa ito na yung makaon. Oh, Miga. Isang makaw na. Happy. Happy Ano Miga. happy man sa kadagat chiya niya happy man. Happy mo. When you walk through the door, before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's working. You gave me a love, now I really want more. Pila yung sabitan. Tulo. Ano tulo ng diara man mo. Tulo para I love you. What? Sige. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag. Sa balay ko sa imong trip. Ata na, mulay ko. Piste. Bastid ko.